Magandang araw mga boss, welcome po ulit sa akin channel, no? So bago tayo magsimula, shoutout po muna tayo. Shoutout kay Boss JR Legacy TV at kay Boss Brian Kyle Belio ng Tacloban, no? So shoutout sa inyo mga boss. So ang video natin ngayong araw mga boss, no, Raider 150 carb type reloaded, no? So ang gustong pagawa ni boss is papatap overhaul niya yung motor niya, no? So yun yung titingnan natin mga boss. So, yan yung motor mga boss, no? 49,000 km reading. So, according kay boss, bagong top overhaul lang daw yan. Ang nangyari kasi, kumalas yung laman dun sa loob ng spark plug cap niya. So, nalaglag dun sa butas ng lalagyan ng spark plug, kaya napunta dun sa loob ng makina. So, para matanggal yon, kailangan i-top overhaul, no? So, yun yung ginawa. Yun nga lang, after ma-top overhaul yung motor niya, naging hard starting na mga boss, no? Tapos, nag-iba daw yung takbo. Tapos, kung mapapansin nyo dun sa video, meron din siyang ingay. So since na top overhaul yung motor niya, uulitin yun mga boss, no? Titingnan kung saan nagkaroon ng problema, bakit nagbago yung takbo ng motor ni boss. So isa pang naging problema ni boss dun sa motor niya, no? Nagkaroon daw ng tagas, no? So nung tinanong namin siya kung nagpalit ba ng gasket, ang sabi niya hindi daw nagpalit ng mga gasket, no? So kasama dun sa mga papalitan yon ngayon mga boss. So yan pa rin yung lumang spark plug cap ni boss, no? So ang nangyayari, binalik lang yung mga laman dyan sa loob, no? So mas maganda kung sakasakaling mangyayari yung ganun sa inyo mga boss, palitan ng bago yan, no? Kasi once na mangyari na kumalas na yung laman niya sa loob, posibleng maulit yun. So baka magka-problema ulit kayo. So, upon checking ni Boss Ryan, no, na-check niya na baliktad yung pagkakabit yung sa cam holder, no. So, may nakalagay naman diyan mga boss, intake saka exhaust, no. So, i-check niyo na lang 'yan. Tapos may na-check din siya ang dalawang tornilyo na iba. So, napalitan yung tornilyo. Yung isa nandoon sa kabilang side kaya hindi makita diyan sa picture, no. So, yun, since may mga ganong case, i-check din ng maigi yan mga boss, no, kasi titingnan niya kung bakit napalitan. So susunod na i-check yung tensioner mga boss, no. So sabi naman ni boss bago daw yung tensioner. So ang gagawin diyan, i-reset na lang 'yan. So yung tinanggal yung guide mga boss, no, na-check ni Boss Ryan na may crack na rin yung guide niya, tapos wala na yung bakal.
So susunod na gagawin mga boss, magle-leak test, no. So sunod naman na ginawa, no, nilinis, tapos i-check yung block mga boss kung may gas-gas. So, chinek na rin ni Boss Ryan yung butas dyan sa may cylinder head, no? At na-check nga niya na barado. So, susundutin na rin niya mga boss. So nung hinugot yung barbola mga boss, na mapapansin nyo, napakaraming carbon, no? So posible yan yung naging dahilan kung bakit nag-hard starting yung motor ni boss, no? So dapat nung nahugot sana nung unang gumawa yan, na-check na rin nila yan, no? Since mataas na rin yung odo ng motor ni boss, no? Pati yung valve seal mga boss, no? Hindi rin siya napalitan, kaya lumang luma. So kasamang papalitan din yung bagong valve seal, tas mag-aasa ng barbola mga boss. So yan yung itsura ng barbola ni boss, no, pagkatapos linisin. So ang susunod na gagawin dyan mga boss, hahasain, no? So yan yung mga piyesang ikakabit dun sa motor ni boss, no. Lahat yan SGP Orig, brand new. So pagkatapos maghasa ng barbola mga boss, no, magkakabit ng bagong valve seal. So after na mag-resume, susukatin naman yung valve clearance.
So susunod naman ang gagawin mga boss na mag-i-install ng bagong piston set. So lahat ng mga gasket mga boss, no, lahat yung papalitan ng bago. So susunod na gagawin, mag-i-install ng bagong timing chain with guide mga boss. So nung kinakabit na yung cam holder dun sa exhaust mga boss, no, nagtataka si Boss Ryan kasi medyo mahirap ipasok, no. Nung chinek niya, nakita niya na deform yung yung cam holder, no. So posible baka dun sa paghihigpit nung unang gumawa, no. So dapat kasi may lang specific na higpit lang yan mga boss, hindi siya pwedeng over torque. So ang gagawin diyan, magdilihan ng konti. So susunod mga boss, na-install yung tensioner, no. So ni-reset lang 'yan.
So after na matap overhaul yung motor ni boss, no, okay na daw yung motor niya, no? So nagchat nga din siya sa akin na maayos na nga daw. So shout out kay Boss Lou Dalogdog ng Pasig, no, so sa pagbisita dito sa shop at sa tiwala na binigay mo sa amin, boss. Para dun sa mga gusto magpa-check na motor nila, pwede nyo kaming bisitahin sa number 218 Dr. Pilapil Street, San Miguel, Pasig City. Open kami Monday hanggang Saturday 9 AM hanggang 4 PM. Mas okay din kung mag-chat muna kayo bago kayo pumunta kasi minsan meron kaming major work, hindi kami tumatanggap ng walk-in. Kung nagustuhan nyo yung video natin ngayong araw, paki-like, share, and subscribe. Paki-hit nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga bagong video ang i-upload ko. Salamat mga boss!